Ang gagawin ko ngayon, ihahanda ko yung pang marinade. So, una gagawin ko, didigdigin ko yung bawang. Ipit. Gagawin ko lang. Yan. Yan. Para madaling makawala yung lasa niya. Para pag hinalo mamaya, kakapit sa manok. Yan. Sunod yung lemongrass. Iwain ko lang siya ng maliit, tapos didigdigin ko rin. Yan. Para magkasama sa lalagyanan. Medyo matigas siya. Ito medyo matigas siya. So, nasa sa inyo kung pupukin nyo or gagayahin yung ginagawa ko. Yan, matigas nga. Pero mas madali kung didikdikin talaga siya. Ngayon, pag sasama-samahin ko lang yung mga pang-marinade na ingredients para sa manok. So, lagyan ko yung tubig. Toyo. Lemon. Ay, magatok pa yung tutok ko. Lemongrass. Sugar. Yung bawang. Pamintang durog. And asin. And haluin lang bago ilagay yung chicken. Ang bango. Para mamarinate siya. Yan. So, mamarinate lang natin ng about 2 to 3 hours. Pero kung gusto niyo mas masarap talaga, pwede sa panlasa niyo, pabutin niyo ng isang araw. Sigurado yun. Kapit ng lasa nun. So, natapos ko na siyang haluin. So, tatakpan ko na siya para ilalagay sa fridge for at least 2 hours. Ayan. Para mamarinate siya. Then, after 2 to 3 hours, i-bake ko na siya. Ngayon, tapos ko na siyang i-marinate. I-transfer ko na lang yung manok dito sa lalagyanan para ma-bake ko na siya. I-bake ko siya sa 375 degrees. Sasama ko yung mga ingredients niya para mas lalong kumapit yung lasa. Yan. So pagkatapos yung i-transfer lahat dito sa tray, tatakpan ko naman siya ng foil. Yan. Yung pagkatapos ko,
Iset naman natin yung oven ng 375. 375. So mainit na yung oven. Lalagay natin yung oven natin sa loob. Yan. Lalagay natin, then close. Then isiset ko ngayon yung time ng 30 minutes. So ngayon tapos na yung 30 minutes na bake. Kukunin ko na siya. And yan, lalabas ko na yung binik natin muna. Tapos na yung 30 minutes. So ngayon gagawin naman natin yung aswete. Yan. Mantika. Yan, meron siyang mantika. Tapos, yan. Lalagay natin ng aswete. Annatto seed. Yan. Papalabasin natin yung kulay niya. Yan. So ito okay na. Labas na yung kulay niya. Then, mabilis lang to. Yan. So, ilipat natin siya. Tapos yung saringan, lalagyan naman natin na butter. Kung walang butter, pwedeng margarine. Kung walang margarine, pwedeng butter. Yan. Medyo mainit pa itong oil. Kaya magtunaw yung butter. Yan. Tunaw na yung butter. So, ready na siyang ipahid sa manok. So, transfer na ako sa ibang nalagyan. Papahirang Annatto seed with butter. Yung minix natin kanina. Bago ko siya i-broil sa oven. Pwede mo siyang i-iaw sa labas ng bahay. Pwede mo rin siyang i-broil sa oven. Pero ngayon gagawin ko, i-broil ko lang siya kasi hindi ako pwedeng lumabas ngayon na panalig sa labas. Hindi ako pwede mag-ihaw doon. Maliligas ang ating mga kamay. So ito papahiran nyo natin ng Annatto seed, itong manok. Yan. Pwede ko nang broil sa sa high. Para ready na. Lalagay na lang sa loob. So ang gagawin ko ngayon, dito ako magluluto. Lalagay ko sa ilalim. Ayan. Tapos nung lalagay yung manok sa babaw. Para pag tumulo, masasalo. So hindi ko siya oorasan. Basta checking ko lang siya every 10 minutes, 5 minutes. Yan. Depende kung paano tayo mag-check. Kasi baka pag hindi natin binantayan, masunog. Ang mga kabokbok, pinag ko ulit at babalik na rin ko naman ngayon. Pero take note, yung broil naka-low lang para hindi kagad masunog, para mabantayan din natin maayos. Huwag natin i-high. Pero kung babantayan natin ng oras o minuto, pwede natin i-high. Pero maganda naka-low lang para maluto lalo yung loob. Ayan. Papahiran ngayon natin ulit ng oil ng pintura. Joke lang, pampakulay. Tsaka pampasarap. Ayan. Para umapit yung lasa lalo. Pero be careful lang, baka mapasok tayo sa oven. Ready na. Ready to eat na.